Counterpoint, aalamin natin ang kwento sa likod ng bawat kontrobersya. Kikilalanin natin ang mga personalidad at ang kanilang mga paninindigan. Magbibigay linaw tayo sa mga isyong mahalaga sa lipunan. Ako po, si Salvador Sal Panelo at ito ang Counterpoint. Alam po ninyo, pag ako'y naglalakad at nakikita ko yung mga bata sa lansangan, yung mga pumapasok sa eskwela o kaya yung mga nagkalat sa kalsada, naaalala ko nung ako'y bata pa, mahilig po akong maglakwat siya. Sa totoo lang, kahit nung ako'y pumapasok, isang notebook nasa likod. At pagkatapos, talagang malakwat siya ako. Palagi akong nasa barkadahan, yung mga kaklase ko. Nag-aaral lang ako pag may exam. Pero nakakapunta naman ako doon sa top 3 palagi. At saka alam niyo ba, ang nanay ko kasi masyadong stricto. Siyempre, palagi kami napapalo. As in, palo, sinturon, ha? Sinturon. 3 kaming magkakasunod ng mga lalaki. Talagang pag dumarating siya, wala kami sa bahay. Pagdating namin, nakahanda na yung sinturon. Sinong mauunang gustong dumapa? Ako nagbo-volunteer palagi para tapos na kaagad ako. Tapos, yung mga kapatid kong lalaki, hindi lang lakwat siya ginagawa, lumalayas. At hindi bumabalik. Mga 2 linggo nawawala. Sabi ko, gagaling naman itong 2 to. Ginaya ko, pero mas wise ako sa kanila. Ang ginawa ko, lumayas ako, pero sa gabi bumabalik ako, dumaran ako dun sa, sa bintana. Pag magigising na yung nanay ko, alis uli ako. Mga 2 weeks, ganun din. O di siyempre, palo na naman. But, marami ako natutunan sa mga magulang ko, sa nanay ko. Dahil ang nanay ko, stricto. So lahat kami, disiplinado. Lahat ng gawaing bahay, maniwala kayo, alam po namin magkakapatid, 12 kami. So maglaba, magluto, maglinis, magbunot, magtanim, magplansa, magluto, lahat po yan. Alam namin. And it pays off kasi nag-pandemic. Hanggang ngayon, kami ni Dr. Panelo, kami ang gumagawa sa bahay. Wala kaming kasambahay. Hindi na namin pinabalik, baka kami ma-COVID. At saka iba na siyempre yung may disiplina kayo sa buhay. Pero ngayon, mga hindi na nasusunod, yung mga anak namin, mga puro laki sa laki sa layo. Laki sa layo. Pati yung apo, gano'n na rin. But siyempre, they realize pagdating ng panahon na kailangan pa rin na yung dating ginagawa, traditional ng mga Pilipino, magalang, masunurin sa magulang, at alam ang mga gawain sa bahay, ginagawa pa. Ngayong gabi, makakasama natin ang millennial mayor ng San Manuel, Tarlac, si Mayor Donya Tesoro. Kumpara sa mga traditional politicians, may advantage kaya ang mga batang politicians? Alamin natin sa pagbabalik ng Counterpoint. Pupunta kayong Italy! Gusto ko lang sana magpaalam. Sige, okay lang. Maghahanap na lang ako ng pwede kong makasama. Charan!
I'm ready. Sino kaya yung babaeng? Ako lang naman, si Regina D. Patatan, defending champion ng Gotong Galian Showdown. Ayan, malalaman na natin kung sino kay Regina at kay Juliet ang mananalo! Upo muna kayo, sir. Upo muna kayo, sir. Problema, sir, ganito po. Habang nakaano na yung biktima, natanda pa niya yung plate number. Plate number niyo nakita niya, sir. Nabiyos. Tama na, sir. Sir, sama na po kayo, sir. Sama niya, sige. Ano, sir? Alright, thank you! Ay, pupunta na abala ko ba kayo? Sorry, ha? Ayan, so, mga pang-ilang ano kasi kayo eh? Mga ilang... Ilan ka? Oh no! Biro only! Sa Nest 25! Tayo pag together, walang talo pag together. Let's stand together. Sa Net 25. Kasama natin ngayon ang batang-bata at magandang mayora ng San Manuel, Tarlac. Isa sa mga millennial mayors of Mega Manila today. She also comes from a family of public servants, the daughter of the late former Mayor Ben Tesoro. Please welcome Mayor Donya Tesoro. Hi, Attorney. Thanks for having me. It's a pleasure. And thank you. Hello for- sa lahat ng ating mga Salamat nanonood. for giving time. Of course. Now, your family name is Tesoro, Yes. and that strikes me as coming from Batangas. Are you from Batangas? Pero, Actually, my lolo, yung father ng dad ko, came from Santo Domingo, Ilocos. oh, Ilocos. Yes, oo. Pero they're all related kasi hindi naman ganun kadami ang mga Kasi tesoro. mga Tesoro, Batangas. Yes, Kasi meron si din sa Senator Laguna. Bongo, Tesoro. Yes. Oh, are you related to him? Medyo malayo na, Attorney. And then your name is unique. Kasi I remember nung makilala kita, tinanong ka, "Oh, anong Donya? Donya? As in Donya?" Sabi mo, yes. How did you get that name? Iniisip ng mga tao parang matanda na, no? O ano, actually, I always get that, ano. Every time may meeting ako, nasusurprise yung kausap ko eh. Parang, bata pa pala to. Akala nila it's Sinong Donyita? Oo, di ba? Donyita. Pero alam mo, I can never answer that. Kasi my But dad is a very unique man But eh. have you ever asked him? No, never. Pero, Your hindi mo mom? alam yung pangalan ng mga kapatid ko, right? No. There are 4 of us. I have And the names are? yung panganay namin, Judge. Oh, Yes, okay. and then may madam kami. Oh. And then meron kaming Sir Benjamin, and then ako yung bunso. So, alam mo yung dad ko, he's very unique eh. You've met him, di ba? Yeah. He thinks very Hindi ko nga alam na differently. pumanaw na siya. Kaya nung unang tanong ko siya, kumusta ang dad mo eh? Oo nga, oo. I'm sorry to hear that. Yes. Ang ganda pa naman ng... Ang bait niya sa akin nung ako'y pumunta sa inyo, di ba? Buti pa sa'yo, mabait yung daddy ko. Siyang lumabas, in-entertain ako, siyang Yeah. kumausap sa akin, Oo. hinatid ako sa sasakyan. Anyway, Yes. ano ba ang nagtulak sa'yo na maging alkalde ng iyong bayan? Alam mo, attorney, 4 kami magkakapatid. Okay. Ako yung bunso, and yung daddy namin never really had the time to spend time with us. Alright. And the only time I get to spend time with him was during his work. So ako, pag wala akong ginagawa, pag bakasyon namin, kahit estudyante ako noon, sumasama ako sa kanya. So sa aming magkakapatid, ako yung na-expose. So I think during those times that I'm with my dad,
doon na develop yung love ko and yung passion ko. I saw how much he had sacrificed for other people. Minsan hindi namin naiintindihan kasi yung dad ko parang magtatampo ka na lang kasi parang mas mahal pa niya yung mga constituents niya than us. Pero naiintindihan ko siya because it really feels good. Ngayon naiintindihan ko na pag nakaka-contribute ka sa society mo, pag may nagagawa ka to have an impact on other people's lives, masarap sa pakiramdam. Kaya ako yung sumunod sa yapak niya. So your exposure to him as a politician move you dahil nakita mo yung serbisyo sa publiko. And you started very young. At age 21, 20. you were a counselor, right? Yes. I filed my certificate of candidacy for counselor at the age of 20 after graduation ko noon ng college. And looking at you, and in fact, everybody who looks at you will always say, artista ba yan? Because you have the height, you have the face, magandang babae ka. Sino ba mas Hindi. matangkad sa atin? Ikaw. Tingnan natin. Hindi, mas mataas ako sa'yo. Nakahain Hindi. ka lang. Anyway, Attorney. teka muna. Ba't di mo naisip mag-artista at politika ang pinasok mo? Parang never naman sumagi Never crossed sa your isip. mind? Oo, never ko naisip yung showbiz kasi talagang mahal na mahal ko yung public service eh. Actually, nagkakaroon ako ng mga offers in the past, pero ayokong matag eh as a celebrity politician eh. Gusto ko, I always want people to remember me as somebody talaga who's Sa public servant. purely in public service lang talaga. So, pero may kumukuha sa yung artista. Oo, pero alam mo, Sal, mahirap din kasi sa part ko eh. Siyempre, you get judged easily. And I think sticking to public service would at least lessen that discrimination na hindi nila sasabihin na nananalo lang naman yan dahil maganda siya, dahil nag-a-appear siya sa TV, or dahil nag-aartista siya. Gusto kong lagi nilang maalala na I got this position, I got into this position because of hard work, because of purely public service, at hindi hinaluan ng kahit anong showbiz or ano pa man. So yung pala nagtulak sa'yo, you want to rise beyond the usual tingin ng tao sa isang magandang Yes, babae oo. na akala nila hanggang doon lang. Oo, di ba? Kagandahan, Kasi no? usually ganun yung image eh. Maganda lang siya, kaya siya binoto, di ba? So, ayoko ng ganun. And so far naman, no, never ako nakarinig ng ganong judgment about me na dahil lang naman sa itsura niyan, kaya siya nananalo eh. It's all hard work, attorney. Naging mayor ka 2019. Yes. Pagkatapos biglang nag-pandemic. Ay, paano mo sinabak yung pandemic? Maraming suliranin ang naging hamon sa'yo. Ako, ayoko naman man-discriminate no, sa mga lalaki. Pero I believe no, that women handled the pandemic way, way better than men. Oh. In what way? Diba? Kasi Tell us so that they will know. I do think na us women, we feel more compassion eh. Okay. We try to understand the people more. You know, and kumbaga meron kaming motherly instinct eh, to protect the people, Okay. provide their needs. So, kaya naniniwala ako, nakita mo yung mga ibang bansa na they handled the pandemic really well, like Taiwan, like New Zealand, diba? Kaya I believe na, you know, women really handled the pandemic really well. Ano mga programa na inilunsan mo? Actually, attorney, during the start of the pandemic, isa ang San Manuel sa mga pinakaunang nakapag-establish ng mga isolation centers para sa mga COVID exposed? yes, oo, sa mga exposed, no. And then right away nakapag-provide kami ng mga ayuda sa mga tao, nakapag-provide kami ng technical and financial support sa aming mga farmers, especially food security was an issue that time. Which means may pera kayo? May pera kami. Oo. Hindi galing sa national government, ha? Well, nagkaroon kami ng mga But grants from national... initially, galing talaga sa... Yan ang isa sa pinagmamalaki namin ngayon, no? Kaya nga, just recently, this year lang, na-awardan kami ng
Cities and Municipalities Competitiveness Index as third most improved Third, ha? municipality sa aming class, no? Nationwide yan because of yung pagtaas ng aming income. Although era-dependent ang San Manuel, pero we have gained that financial freedom ever since my dad became mayor. Kaya talagang he set the direction and we are thankful for him with that. You mentioned na tumaas ang income. Bakit? Ano bang income dati? At nung pumasok ka, anong increase? Alam mo, laging kinukwento ng father ko, no? The first time he entered his office, during his first day, this was 2010, ang naabutan lang niya sa office niya, dyaryo. Walang upuan, walang lamesa. Alam mo, ang San Manuel attorney is a fourth-class municipality. But during that time, wala kaming sariling palengke, kulang ang high school namin. Talagang dinadaanan mo lang. Baka nga pupunta kang Baguio, hindi mo na-notice. May bayan pala ng San Manuel. And that time, ang collection nila like barely, 15 million? But right now, nagkaroon kami ng more than 1,500% increase. Ang aming income now is more than 200 million na. And all thanks to him, all thanks to the people under us, because we were really blessed with really good leaders and really good public servants. Kaya naiangat yung San Manuel, no? From a blank canvas to now a multi-awarded municipality. Anong mga sources of income? Dahil umakyat by 1,000+%. Anong revenues na programa mong ginawa? That is one thing that we are proud, no? If you look at San Manuel in the map, we are in the middle of Central Luzon. So makikita mo how strategic it is to put an investment there. Ang daming accessibility-wise pa lang, you can access 3 provinces from San Manuel. Investing in San Manuel was a really good decision dahil napaka-strategic ng lugar, napaka-friendly ng LGU namin. And talagang we made things easier for them. Oh, so maraming pumasok ng mga investors. Marami sana, That's kaya why lang. nag-increase Yes, by oo. leaps and bounds. Big industries talaga, international na major mga companies. Yes, yes. Oh. As mayor naman, anong mga programa, maliban pa doon sa mga nabanggit mo na, pati yung mga ordinansa na ikaw nag-initiate? Particular. Alam mo naman, attorney, pag mayor ka, parang you are managing a household. Diba? Parang lahat ng problema ng mga constituents mo from all the corners of your municipality, problema mo yung libing nila, yung ng mga namamatay, yung pagpapaanak, diba? Yung mga hospital bills nila. It's like managing a home, eh. So if you ask me anong priority ko in managing my home, it would be hard kasi it's like choosing between the education of my children, between the handling the budget of the household. Pero if you're gonna ask me kung ano yung mga recent na mga accomplishments namin, of course, we put priority sa health, sa education, sa livelihood, and of course, sa agriculture sector namin. Ano naging particular na programa sa education? Yes. Sa education, naging ready kami sa aming face-to-face classes. Okay. Because even during the pandemic, nagre-ready na kami. We were adding classrooms. As a matter of fact, we opened yung legasiya ng aking ama, yung San Manuel National High School. He founded that. Na ngayon, meron ng more than 1,000 high school students. And we are in the process Is that free? Yes. Yes. So right now, we continue to improve all the facilities. Ganun naman, attorney, eh. Pag sa education sector, you just try to improve everything. Kasi it's a growing population in the schools, so you just try to add school buildings, improve their online learning, provide kung ano yung hindi ma-provide ng DepEd, like school materials and all. Ayun sa health naman, anong programa? Sa health naman, since the pandemic, nakita natin yung kakulangan natin sa health services natin. So a huge chunk of our budget, we allotted into establishing our own community health center. You know, being a fourth-class municipality kami, pero yung income namin now is for first class na. But, syempre, for the municipalities, meron lang kaming mga rural health center eh. Pero
we locally funded our own community health facility na actually na-amaze din sina DOH, yung mga ibang health workers coming from other provinces kasi we were able to locally fund that and then nag-expand kami. So, Anong ginawa mo, particular sa health facilities mo, anong mga dinagdag mo? Nagpatayo ka ng ospital? gumawa Patayo ka kami ng mga- parang maliit na hospital na Okay. merong mga radiology department and all with complete basic services talaga. Meron kang mga, bawat barangay, merong Meron pwedeng mga- puntahan ng mga mamamayan pag may sakit. Yes, meron mga barangay health station. Consultation. But this one talaga yung aming pinaka-major project ever since the pandemic, yung aming community healthcare center. Eh, yung sa security nyo naman, peace and order. Peace and order. Actually, just recently, ongoing yung aming establishment ng aming San Manuel Command Center. No? We continue to equip our BFP and PNP with all the yung mga technical support and financial support na kinakailangan nila, of course, to combat crime and yung mga everyday na mga emergency situations. Anong tingin mo pa na pwede mo pang idagdag sa mga sinimulan mo? Meron ka pa bang nakikita, mga lilikain mo pang mga programa? Sa akin talaga sa infrastructure kasi during the pandemic talagang we were very aggressive Kaya siguro na-notice mo, nakikita mo kung sang office kasi syempre kailangan kong humingi ng mga proyekto para sa bayan Sabi ko ko. nga sa'yo, parang hindi ka na nag-opisina doon sa San Manuel. Kung saan kita nakikita. Alam mo, every day, 70% of what we do every day, alam mo siguro, pumipirma ang mayor, sandamakmak na mga dokumento ang aming pinipirmahan every day and then we go to activities. Pero yon, day-to-day operations lang yon ng munisipyo. Pero isa sa pinaka-vital na obligation din namin is to go out and request, di ba? Parang kaya na PRRD noon, nagre-request tayo ng mga kung ano-ano mga pasilidad. Kasi kahit mataas na yung income namin, of course, it will never be enough, no? To complete all these infrastructure projects. So, that is one role that we play in the municipality. Dito naman sa mga senior citizens, marami ba sa inyo? Meron ka bang Yes. particular na programa for them? Apart from yung national government's program? Of course, meron sa DSWD na pension program and we duplicated that, no? Meron kaming San Manuel pension program. Magkano binibigay nyo? Same sa DSWD. Oh, times Tinapatan 2 pala. namin. Yes. How about yung aking paboritong advocacy Ano yun? sa mga special children with Sa mga special needs? Children with special needs or persons with disabilities. Meron ka bang programa doon? Of course, we continue to provide them with financial support. And every year, binibisita namin yung mga bata na nangangailangan ng tulong, whether yung mga may hydrocephalus or yung mga may Down syndrome. And just recently, we are very proud that we opened the San Manuel SPED Center no, na nakikater ng libre sa mga bata na, of course, with special needs, pero kaya pa rin matuto. And that is First Interlock na LGU operated. Pero I have the help of DepEd in operating this SPED Center. Meron, itong sinasabi mong SPED Center, may nagtuturo doon? Yes. Tapos meron ding therapy? Yes. At puro libre yun? Yes. Oh, napakaganda. Para ka palang si Mayor Sara ng panahon niya. Sa kanya. Bakit meron siya doon? Idol ko si Mayor Inday. Si VP Sara. Now, anong plano mo? Pagkatapos mo maging mayor, you will be running for re-election or you want to go higher? Siyempre gusto ko mag-asawa, attorney. Okay. Joke lang. Pero, of course, nakafocus ako now sa kung anong ginagawa ko. I want to put my 100% in everything that I do, kung ano yung mga nasa harapan ko. But of course, given a chance, diba? It would still be a privilege to be able to represent the youth and the women in politics, if ever. Mga tao pa rin naman ang mamimili at the end of the day. Pero syempre, ayokong kalimutan yung pag-aasawa, attorney. No, Natatawa sila lang. nabanggit mo yung pag-aasawa. Parang nakilala ko na yung boyfriend mo, si Mark.
Di ba si Mark ang boyfriend mo? Sino Mark? O si Sunny? Sino si ba? Sunny? Uy! Wala akong Mark at Sunny, ha? Hindi ba? Wala akong Mark. Hindi ako yun. Hindi ba ikaw yun? Sa dami mong nakakausap. O, siguro Wala nga. akong kilalang Mark at wala akong kilalang Sunny. Anyway, so sino pala? Hindi si Mark, hindi rin si Sino. Attorney, I am married to my job. Yung pala boyfriend mo. Okay. In God's perfect time, attorney. Hindi muna ngayon. I only have 3 years I need to deliver. Distraction lang yan. Ano sa tingin mo yung mga hamon bilang isang alkalde na nahirapan ka, ang iba naman ordinaryo na lang sa'yo. Siyempre, attorney, yung pandemic, no? Kasi during my first term, half a year lang yung na-experience ko na normal yung situation, and then the rest, pandemic na. Before pandemic, we were so aggressive in inviting all these investors. And alam mo, nung nag-pandemic, wala. Nag-slow down lahat. Diba? All the expansion, all the plans. So, yung master plan namin didn't go as planned. Paano mo naman hinahandle yung mga political issues? I think, attorney, that's normal, di ba? When you hear some criticisms. Kaya nga, I appreciate Facebook. Kasi when you're on social media, nakikita mo yung comments ng mga tao. Whether it be positive or negative. Pero when it's negative and I think I should apply it, I take it constructively. I take it to improve myself. Di ba? And pag nasa politics ka, yung mga criticisms, hindi ka na dapat naapektuhan. So, that's how you handle your criticisms. With utmost patience, with utmost understanding. It's part of the territory. Yes. And if it's something nga na something I can use to improve myself on, I use that criticism. What about political dynasties? Considering that your late father was mayor, tapos ikaw naman nga ng mayor, anong take mo sa political dynasties? Sa akin naman, attorney, at the end of the day, it's the people who choose their leaders. And naniniwala ako doon sa voice of the people that when they choose this person, they believe in that person, that that person can represent them. So I think as long as the person delivers, okay lang na iboto siya ng paulit-ulit, whether it be mag-ama man yan o ano, as long as napakaganda ng kanilang performance, no? I have nothing against it as long as that person delivers. Ano naman mga aral o mga payo na nakuha mo sa ama mo bilang alkalde? My dad would always tell me and my siblings and my mom, you know. Lagi niya sinasabi, hindi mawawala yan as long as you're in politics. People will try to destroy you, people will try to bring you down. But as long as you're honest and as long as you're true to yourself, hindi ka mabibigo. Ano pa bang naisip mong gusto mong marating bilang alkalde? Ako, attorney, basta maiwan ko lang yung San Manuel na may direction, always moving forward, masaya na ako. Katulad kasi nung naging situation ng dad ko when he started, walang kahit ano. San Manuel was a blank canvas. Gusto ko maiwan ko yung San Manuel sa mga next leaders na stable at merong direction para tuloy-tuloy yung pag-unlad nito. Kailan mo ilalagay yung pag-aasawa mo? Kailan nga ba? Hindi ko rin naisip basta... Darating na lang. Darating yan. Basta nasa plano ko yan. No? Ang hirap kasi every 3 years lang kami, di ba? So, I have to make the most out of it. Yung ideal age ko, attorney, ng pag-aasawa, I think mid-30s. I think by that time, ready na ako. Sa pagbabalik po ng Counterpoint, with the permission of our guest, of course, yung kanyang personal na buhay.
This mga ka-Net25, nakapag-selfie ka ba kasama ang Net25 Agila? Tumutok sa Net25 at abangan ang announcement namin ng mga nanalo ng 5 iPhones, 3 100,000 pesos, 5 50,000 pesos, 10 25,000 pesos, 5 iPad at 3 winners ng brand new car. Baka ikaw na isa sa mga winners. Let's net together in 2023 sa Net25. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. May lalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Alright, Mayor Donya, tell us about your parents. Nabanggit mo na yung dad. About your mom. My mom is... Ano mga nakuha mo sa kanya? I always tell people that I got the compassion from my dad. Okay. Yung compassion niya sa mga tao. And the looks. But yung strength ko, the looks, Yeah. I got it Kanino? from my mom. Okay. Oo. Pero yung strength ko as a woman, I got it from my mother. Having to deal with my dad for so many years, naku, napaka-strong ng mom ko. Anong lesson nakuha mo sa mom mo? Sa mom ko, yung patience niya. Patience. Yes, my dad is a very strict man. You know, gagawin niya lahat ng gusto niya. But Like my what? mom, Paano naging stricto sa'yo? hindi ako pwedeng mag-boyfriend noon hanggang matapos ako mag-college. Ganon. Yeah, traditional father. Alam mo yun. And he was very strict with us with our studies. Every year, he make us write this resolution about our resolution for that year. Talagang, And most of he them, was a hindi mo writer. sinusunod. Uy. Ako very obedient ako sa parents ko. That's why they gave Hindi, me... ibig sabihin yung resolutions na ginagawa mo para sa sarili mo. Most of them, hindi mo sinusunod o sinusunod mo? Oh, no. Sinusunod ko. To I the was a letter. very obedient daughter, in fairness to me. Oh, kaya nga ako yung sumunod sa kanya. And you're the eldest? I'm the youngest. The youngest. Sino si eldest? Si Judge? Si Judge, Si oo. Judge. Lalaki yan, syempre. Yes, Judge. oo. And then yung second, Si Mads. sino? Si Madam, si Mads. Si Madam. Oo. Ano palang Imelda? Si Madam. And si Sir. And si Sir Benjamin. Okay. So, yan, Na-amaze ka, youngest no? pala. Tapos, tell us about your elementary days. Kasi, yan, magandang, ano mga naaalala mong nakakatuwang karanasan Nako. o kalakaran? Kalakaran? Oo. Nako, nung bata ako, bright student Anong ako, grade yan? Anong grade? Nerd Anong ako, bright student ako. That's why I remember You were at the top of your class when you graduated from elementary? one off. Pero I remember getting bullied. Oh. Yeah, Tell us about it. until high school. Anong ginawa mo? Kasi boyish ako noon, manamit. Okay.
Very athletic ako, so I have dark skin and all. Mga barkada ko, puro lalaki. And I remember getting bullied because hindi ako nagpapakopya ng homework. sagot. Oo. Like, alam mo naman, kids, di ba? But, but I think I handled it pretty well because hindi naman ako nagtanim ng any grudge. Lahat ng pinagdaanan ko when I was young, I used it to make myself better. I used it to improve myself. Mahilig ka rin na maglaro. Yeah. Ako sa elementarya. Yeah, when I was young, volleyball, badminton, Buti hindi ka na-aksidente sa mga laro mo. Physical yung mga laro yan. mga simpleng sprain, ganon. But I noticed meron kang Uy. scar dyan sa beautiful legs mo. Ano nangyari dyan? Beautiful legs. Not anymore beautiful. Well, ito nakuha ko to sa The shape is still beautiful. Oh, thank you. Nakuha ko to sa Brigada Eskwela, attorney. Ano ba yung Brigada Eskwela? Educate me. Yung bago nag-face-to-face classes, naglinis kami ng mga classroom ng ng high school, no? Ng San Manuel National High School. Ito, tumama ako sa mga wire. Oo. So yan, ano yan? It's makeup lang ang kailangan niya. Makeup pa mo na yan, wala na Pero yan. proud ako kasi nakuha ko yan, Brigada Eskwela, di ba? Sa high school naman, anong mga magagandang memories mo? Ganun din, attorney. I remember getting bullied. May junior prom, di ba? Meron, inabot pa ba niyo yun? Hindi na. Oh, I was very simple as a child, eh. Were you student leader? I was. Pero mas nag-improve ako when I was in college. Saan ka ba nag-college? Miriam College. At doon, student leader ka doon? Student leader ako. At first. Presidente? Oo, nung first year. Nagkaroon ng incident, so hindi nagtuloy-tuloy. Incident na? Ayoko na sabihin. Basta, Hindi mo na tinuloy ang alin. competitive talaga ako as a child, nung estudyante ako. Very competitive ako sa... Meron kaming minamaintain na grade. Or else, lagot kami sa parents namin. Pero there was this incident when I was in college na talagang everything just fell apart. And Ano, mag-boyfriend ka? hindi, bawal nga ako mag-boyfriend when I was in college. No? So, nagkaroon lang kami ng incident with a professor, nagkaroon ng damay-damay. I got removed from the honor committee, from the... Bakit? From the Ba't mo nakaawa yung student. professor? Dahil Hindi sa naman. kanyang manner of teaching, which he didn't like? I think yung manner of teaching though, this is actually a Filipino subject, Oo, na parang half of the class failed her class. So, dahil lang sa sa simpleng buwan ng wika. Hindi ka naman nagprotesta. Nag-participate naman ako sa buwan ng wika, pero I think kasi may mga times talaga na baka may mga ganong professor pagka naging paborito talaga kayo na feeling niya makukulit kayo, fail. So hindi mo nireklamo? Nireklamo namin, attorney. Natanggal? I actually don't remember, pero ever since talaga nun, na-maintain ko yung grades ko but not as competitive na as I was before. Kasi once na nagkaroon ka ng grade below the certain standard, wala na hindi ka na pasok sa So honors. nawalan ka ng gana, in other words? At some point, yes. No. Pero hindi pa because rin of ako that. nag-boyfriend. Ano ang course mo nun? Communication arts. I was building myself up to be To be? a newscaster. That's what I wanted before. Ay, hindi pa huli ang lahat. Oo nga eh. So, Counterpoint with Donya and Sal Panelo. Hindi, joke lang. Ano naman mga hobbies mo? My hobbies. Well, recently I've been into golf. Oh, Yes, so I play a anong little... handicap mo? Anong handicap? Anong handicap? Starting pa lang ako. Wala. Oo. But naglalaro ka ba ng Di golf? ba ang handicap mo, wala kang boyfriend? I'm a self-partnered Ano pa, woman. maliban sa golf, what else do you I play a little badminton. Oo. Parang I try a lot of things Nag-workout ka ba? Maganda ang figure mo. I do sometimes. Pero lately, hindi masyado kasi, I just got into
I just got out of a flu, diba? So, and lately talagang naging busy ever since we started the second term. Parang wala talagang time to work out. So, Pero mo ka maintain mo naman ang magandang katawan mo. intermittent fasting. It works for me. Vegetarian ka ba? No. But I usually Carnivorous. eat fish. Fish. Fish Paano and- yan? Bawal bumili sa palengke ng salmon at saka pampano. Talaga? Bawal na. Akala ko. Hindi ka nagbabasa ng... Hindi. Hindi ko sinuspend nabalita. din na dahil ang dami nagreklamo. Yung Anyway, standard. punta naman natin yung interesanting segment ng episode nito. Oh, wow. Bibigyan ka namin ng emojis and papakita namin sa iyo mga larawan dyan at magbigay ka ng reaksyon. Unang larawan si dating Senador Tito Sen. Wow. Isang Soto. isang veterano at magaling na public servant. Siyempre, thumbs Thumbs up. tayo dyan. Oo. Okay. Ang pangalawa, sino yan? Sino ba yan? Uy, Oh, siyempre. oh. Ano? Ano yan? Siyempre, magaling din yan na mayor. Idol natin yan. Diba? Parang nabalita ko na ano kayo ah. May minamatch kayong dalawa. Tagal na Ano yun, ba nangyari attorney, doon? sa social Walang media. nangyari? I think Hindi mga ba- netizens lang yun, yung mga nagpupush nun. Pero yan si Mayor, saludo tayo dyan. Thumbs up. Hindi tumibok ang iyong puso. Thumbs up. Dati naman tumitibok ang puso mo. Thumbs up. Okay, thumbs up. Next. Uy! Oh, Oy, kaibigan si natin Congressman yan. Sandro, Siyempre, isa sa ano mga yan? authors ng Maharlika Wow. Investment Fund. Good yan. During his first months as Kong, dami niyang mga na-file na magagandang bill. Idol yan. Tsaka Very ang gusto ko hardworking. sa kanya, humble siya. Humble siya. Hindi siya mayabang. Wala siyang entitlement. Kaibigan yan, kaibigan. Mabait. Mabait. Parang mana sa ama. Mabait yan. Minsan maririnig mo, may, kunwari, may mga nag-aaway about politics. Siya pa yung magpapatigil. Uy, huwag nga kayo magsalita ng, bad, di ba? Mabait yan. Uy, sino yung next? Next. Gretchen Ho. Miss Gretchen Ho. Host siya, di ba? Oo. Tsaka nakita ko meron siyang program before nagbibigay siya ng mga bike. Oo, so she's an inspiring woman. I like her. Thumbs up for Miss Gretchen Ho. Puro thumbs up yata. Daming emojis, puro thumbs up ah. Ano ba Wala yun? bang matatawa kami dyan? Next. Oh, Your dad. syempre, my daddy. My first boyfriend. Okay. My first and only boyfriend. Oh, syempre. I love my dad. All right. Maraming salamat. Thank you so you. much. Mayor, hindi lang Donya, dapat sa'yo, Donyang maganda. Wow! Tesoro ang ibibigay nating pangalan sa'yo. Heart para sa lahat ng nanonood. Diba? Thank you for honoring us with your presence. No, thank you, It's a attorney. pleasure. Salamat. Thank you, thank you. Ako yung dapat magpasalamat. Salamat po. It's a pleasure. It has been a pleasure. Babalik po ang Counterpoint after a few reminders. This portion is brought to you by Toyota. Move your world.
May isang obserbasyon na ang negosyo ng pagpapaganda ay siguradong patok kung ito ay mapapatakbo ng maayos at mahusay. Kaya naman napakaraming beauty salons ang ating nakikita sa ating paligid. And there's a way to build a beauty salon business via franchising. Imagine no need to start from scratch because you have the support readily available. Let's find out how we can increase our income through the salon business together with Dr. Arthur Cruzada of Queen Eva Salon. Na-enjoy ko yung business na to. Sabi ko, siguro nasa blood na rin talaga. My mission is dumami yung name ni nanay and then may maiwan na magandang legacy yung pangalan ni nanay sa larangan ng beauty. Open for business with Cesar Vallejos. Sunday, 9 p.m. Hello mga suki! Year 2 na nga ng paborito nating morning habit. Ang ASPN. Kaya naman asahan ang double up the good vibes. My partner in crime! Ilan ang guess natin? 100? 102. Or 3. Tumpak ka dyan. Oo, tumpak ka dyan. Mas pinalawak na pagbabalita at mas mainit na talakayan. Ano na po ang nangyari these past decades? Was there a way for you to verify? Kasama pa rin ang smart at pretty nanays ng ASPN. Ali Soto at Pat P. Daza. Dito lamang sa Ano sa Palagay Nyo? Lunes hanggang Biyernes, 8 a.m. to 10 a.m. Dito lang sa Net25. Panalo tayo pag together, walang talo pag together. Let's dance together sa Net25. This portion is brought to you by Final Match Security and Investigation Agency. Ayon sa report mula sa World Health Organization, sa buong mundo ay merong 284 million na katao ang visually impaired habang 39 million naman ang blind o bulag. Dahil sa kanilang kawalan ng paningin, isang malaking hamon ang literacy ng mga batang bulag o visually impaired. May sistema ng pagbasa at pagsulat sa mga visually impaired o mga blind na tinatawag na Braille. Noong 2019 lamang, itinakda ng United Nations ang petsang January 4 bilang International Braille Day. Ang Braille system ay sistema ng pagbasa at pagsusulat ng ating mga visually impaired. So ito yung kanilang paper and pen. Ito yung pag pumasok ka sa school, kailangan mong mag-aral, bumasa at sumulat. So ito yung kanilang medium, ito yung kanilang paraan para sila ay makapagbasa, makapagsulat. Ang Braille ay inimbento ni Louis Braille noong 19th century. Isa rin siyang visually impaired. Maraming sistema ang ginamit nila, pero yung Braille yung mas naging popular, mas madali para sa mga visually impaired. Kaya yun yung, kumbaga, nag-click sa iba't ibang bansa. Yung World Braille Day ay napag-usapan sa United Nations government offices. And then, that was November 2018. The following year, inadapt nila agad-agad. Kaya nag-celebrate sila ng January 4, 2019. And this is international holiday. Ang purpose kasi ng World Braille Day is para awareness sa mga tao na ang mga visually impaired pala ay pwedeng magbasa at magsulat. So, ito yung paraan para ipakita sa mundo, ipakita sa bawat mga tao na nandito sila, na sila ay capable para mag-aral, na meron din silang medium para sa pagbabasa at sa pagsusulat, na kapag nagawan natin sila ng Braille materials, kaya nilang makipagsabayan sa mga sighted na katulad natin. Kung merong print na textbook, meron ding Braille na textbook. Bagamat may Braille system, hamon pa rin ang pag-access nito sa mga batang visually impaired o blind. Nakakalungkot ang Braille system dito sa atin, sa Pilipinas, kasi masasabi kong nakakalungkot as an NGO. Ito ay sa part ng NGO. Kasi even kami, hindi namin mabigay lahat ng Braille materials na kailangan ng mga visually impaired. Unang-una, limitado ang aming supply.
Pangalawa, napakamahal mag-produce ng isang braille materials. Hindi naman namin basta hingi lang, hindi pwede. So kailangan merong magpondo, kailangan merong magbigay sa amin para makaproduce kami ng materials. Sa ating mga sighted, pagpunta natin ng bookstore, kahit anong basahin natin, madali. Pwede tayong bumili, pwede tayong kumuha. Pero sa kanila, sa mga visually impaired o sa mga blind, kung hindi ka magpapabraille, wala kang mababasa. Yun yung malungkot kasi kung walang pera yung blind, wala sila talagang mababasa. So kami, bilang dito, NGO, may mga pagkakataon na may mga materials kami na naibibigay for free. Dahil din ito sa mga sponsors, sa mga donors na tumutulong sa RBI. Sa part naman ng government natin, may mga schools din naman na nagpo-provide ng mga libro, textbook, para sa mga visually impaired. Hindi nga lang lahat na ibibigay sa ating mga estudyante, even sa mga adults. Hindi rin lahat na ibibigay. May panawagan naman ang mga NGO na tulad ng Resources for the Blind sa pamahalaan. Panawagan ko ay maging accessible ang mga lugar, ang mga materials para sa mga visually impaired. Hindi lahat kasi accessible. Marami tayong pinamimigay na brochure sa mga government, sabihin natin, mga information na hindi nila nababasa kasi hindi naka-braille. Mga restaurant natin, may mga brochure sana na or yung menu nila na naka-braille. Even the LRT, MRT or other transportation, sana maging ganun. Magkaroon ng braille yung mga CR lang natin eh. Nakakalungkot, di ba? Mga CR natin, hindi rin lahat accessible pagdating sa braille. Hindi nila alam asaan ang CR ng babae, nasaan ang CR ng lalaki, unless may magtuturo sa kanila. So, even mga rooms ng hotel, na-observe ko din, walang mga braille number. So, yun yung mga simple pero malaking tulong sa ating mga visually impaired kung magiging accessible ang lahat. Hindi lang audio, hindi lang large print, kundi maging braille. Sana matulungan tayo ng gobyerno, lalo na ang mga textbook ng mga bata. Umiiyak ang mga visually impaired students natin kasi wala or limited ang kanilang braille textbooks. Bagamat may mga kanya-kanyang pagsisikap na ang gobyerno at mga non-government organizations tulad ng Resources for the Blind para sa kapakanan ng mga batang visually impaired at bulag, mahalaga pa rin na maipaglaban na gawing mas accessible sa kanila ang komunikasyon, impormasyon at edukasyon sa pamamagitan ng Braille system. Ika nga ni Louis Braille, "We do not need pity, nor do we need to be reminded that we are vulnerable. We must be treated as equal, and communication is the way we can bring this about." This point. Ever QCT Award! Sana ang ma-expect natin ay maging patas ang pagbibigay ng mga parangal. Bakit niyo naman nasabi po yun? Kasi ang madudumi yung mga judges eh. Putulin mo na ha. Hindi naman maganda yung number na yun. I can't believe it! I won this award! Can you believe it? Can you believe it? I believe it! Mas galit. Galit. Okay, the nominees for Couple Moves Award are... Parang merong kulang dito sa anniversary natin. Ay guys, alam ko na. Bonus! Bonus yan. Kung kayo po ay may sumbong o reklamo sa inyong pong lugar na gusto po ninyong paaksyonan, mga katiwalian at insidente na dapat ibunyag, isend nyo po ang mga nakunang larawan o video sa aming pong email, responde@net25.com, Facebook page at Net25TV at Responde, Mata ng Mamamayan FB page.
Pwede na po kayo mag-text ha sa 0915-415-1035. Gawin po nating viral ang inyong pong sumbong na may katapat na aksyon at responde. Mapapanood nyo kami sa mga sumusunod na mga channels. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Ito ang Responde, Mata ng Mamamayan. This Join me again next week as we engage with some of the most interesting, influential, and controversial personalities in the country. I am Salvador Sal Panelo, and this is your Counterpoint. Mayora. Huwag ka munang aalis. Magkakantahan pa tayo. Now, dito? As in, ngayon. Bakit ngayon ka lang kasi? Yun ba yung kakantahin natin? O, yun na kakantahin natin. Nasimula na rin lang eh. King Idol. Attorney Sal. Sabi mo sa akin, saan ako papasok ha? Wow. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan ang puso ko'y meron ng laman? Sana'y nalaman ko na darating ka sa buhay ko. Di sana naghintay ako. Ikaw sana ang aking yakap-yakap. Ang iyong kamay ay aking laging hawak. At hindi kanya. Ikaw pa ang nararapat sa akin. At siya ba'y dapat ko nang dapat limutin. Nais kong malaman. Nais malaman. Bakit ngayon ka lang Grabe, the great Attorney Sal Panelo, everyone! Kaka-pressure to, ah. Yeah. Ikaw sana ang aking yakap-yakap. Ang iyong kamay ay aking laging hawak. At hindi kanya. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ang nararapat sa akin? At siya ba'y dapat ko nang dapat limutin. Nais kong malaman. Nais malaman. Bakit ngayon? Bakit ngayon ka lang dumating? Oh my. Thank you so much. Donya. Thank you so much. Thank you. Thank you. so much.